Adna mana niya nagato na bay ap kabubayan niyan si inayan siya mayan naya kinitulak niyan ginay na siya mayan na sabab ko mama marata yadan adna buwa gato na mama ap kabubayan niyan si inayan siya mayan naya kinitulak niyan na sabab ko bayay mana niya na marami adong na sa kataw bay ha daw ba sa kataw ko na bayay miya waraw iya rangit are sida minum Nagya mo tabo ba marangit na tigyan ikaruman niya. Kapag isya na kasakana sumbugang mo. Tinaway. Tunaw no na ipag-isya ka. Asami da manira di tani bidere na ngayon leon sa walay. Ya. Tigin na pag na ipag-isya ka natin kubi na kami kinaka. Tinakuya wala na pag-isya. Nang tigin na di isa bu. Pili ka sa isa. Tigin na lang mo. Tigin na maninin mo. Sa kanibali. Magawa mo sa ka. Tigin na pa ka na nagtaka. Ito na kayo ni. Ati natin kubi na kami duwi man to piligan. Ati na usto na kububaya uska. Kubi. Ati na lang duli law kububaya law nga. Ay man to naptero na kan raka adi kan kububaya ang pagilay si ina ka sa nga suldo walay. Ana ti na inaw na ando kunya pagabali nga. Ada mo na ti na pagariyan. Na tidak nama kan ada pagabali nga ibuyan na mga tugda kami na nagra mapatay. Pawita na nga mabububuh mababakan. Itero ni rana nawate. Nanti ginaw di nga pagawa nasa kanil pagawa. Nanti ginapangalan na tama idog na beramap tero. Ina ipaninim maninim mo taka na sungan tao. Ini paninim mo yang nagisina yan. Ang unang ini paninim mo niyan no nabiyawa yan. So kaya bawa niya no naplalakaw siran. Nagyang mo tama man di mamagitong wanda niyan ito din si ina yan. Yan natin kita di umangat dami niya miapatay ako yan. Yan kita di umangat babangan. Yan natin ngatan daw yung bugang nalok saya. Sa unang kung kaplala kami ang kagirawag yung utay na yan na urap kasisipatan lang sa ay laman sa giburkan na rila apian di akong kain ibagang ay tigan ni karitang ko na di ka makabinasa ko di nga pagito ko apian di akong kadan inibagang na rilar kadan sa uwaya mo akapalinta da otak ka sa kipagpantag na kakukarang mo dingar kay karumang ka na di ako niya kailay nasan gibur kadug na rin api anda ko maninibagang tinay na tatargin man ina tiga ditero kemudian may leangutan miya lalakayo na tinay na siya ang saban nibagang sangya malakayo at tigin na urak bitero akan rakad na api anda ko kay nibagang narilan at tigin na sayo ka sungan na kan sa kabuhi ina di yung manchungi wata ko le di yung manchungi tigin na kanay na kasungan na kan sa kabuhi inibagang yan sina yan aman na talikudan niya na ilay niya ito na matigin may pagsakan na luk saya may apigin yan na pangalakan niya kubalin sa wali na ni mystery umiyak sa budi nabunian raga-raga ya sina yan hey loks atigin inu kasi ni matatag aduh atigin na kana kaso atigin suwatang na inibaga ko niyan si anak na atigin nakapuntuan ako niyan atigin na ibabu isen na natina ka mama babuat tigin na sumansumpangan niyong mga ina natatarimaan wala imantun na paladang aswala tapang niyang kakwala apagi bunuh niya ng kananawata ka kawata na nadatad niyan wata da baliyan wata da ukadiyan kung kinipentag niyan raka namiyakatin kang utalong sinagumiura na tumiyap na ikwala aduh ya Allah dia akan magkaraw ubaka sakit iswatakan ya Allah narilaing karakan kakabay akan mana yang yakin ibalakan saya kena ubak way di kabay aduh ya Allah nadinggay ni pagabinasa ako di kapagin tawangan na mga otakan kasang gibukiran na rila sa kinibalangsi sabi dia ko ng pipet to anang kutawatak na matamatan at pagilin nakasupuso akan kadaan na ba kanunayam anan yan nararangin kamay tigan sa katawa mama ingap sa tigan na katawan wanto na imang bubutad watakan inong kapag ipumanganin na bunuhon wala utalan adigan tigan dapat na ipagisya karakan wanto na ibutad yan natinan doon na chipta yan at tigin as kanya na mama na miya kapia-pia rakan na niadat miya kapia-pia kinipuntagan rakan watak na mama okay datihin na miya kapangarumaw na maratay adat tababay ay miya pangaruman yan na maratay adat tabay iratigin na iya masa alalalis niyan sa watakan o ay mahiling natigin na makapupun sa liwa palalagwin sa kapulingin sa walay tablaran tingin na di ako niyang pagilay na lagi din tingin o di gugulungan apos akan sangot tayo man na niya na di niya nakapagadati si ikwata inawat tingin na mapa sa mapakasuldian sa sulit aramu din niyan ramon sang niya na mga rata basa tayo man na niyan na makaliwat tingin suwata ka na banarasisinga na ko niyan na may ilaya kong bukubong talian so kakakarata ginawa niyan na lagi din tingin o berputa na yaman na niyan na puso ako sa di kakarata ginawa tingin mama waya bu ay pelinta daw takwata ka na sa kanisang biyan na ipatagagkarawa ka na diya kunin silong patuan
Waya ko ang aptagumpiya o pamikiran lagi ang kananawata kana mamabuto. Daya man nanin nasang lisambiyan inarilad lagi. Nasudin sugyan garwang utama man namiya sakop punian si inayan. Aguraw kaya nadawat tiyan inakulay na prilaya kung kako ginipuntag na kanraka ato nak namalada kanraka katarutopi inakulay na imanto akong panamatagad timo suranon umangat tao ko dunia na niyan din na matimbang suranon wina si kuya mana niyan nawatayan inakulay na rilaya kung ka sagiyang kaya mana niyan na mana niyan gulaw la Quran prilaya kung ka imanto tiyan ina na imbalingan saka at tinawat akulay na kararagitan din si karumanga tinapiya na imbalingan saka miyay lang kau manang utama babay sasako po niya sinaya nana mo tam na dawran mimbato at yan niya na mama miyaw pa kaulunga nung man buling sina ka pinturuar ka diyan gabay ni baka diap kailay at tigin na hibay suat tigin suranon da kan ina natakapang ka nga na naranon na kadang jama ka 70 na ibet kadang kadang uta suranon da kan ina ilaman ka piyapan marata pinggulaw lang ron tayap na pumurong niyang wala na diyan ko kabinasa nasakatingin na babay na sambi-sambi ang ka nasakatingin suwina ka na andin ikablagyan na ka na taman sa kapatayak na nadap na ina ang nagatalong ada na tingin ikablagyan na ina nadap baka nung gisambi mapagitaw api apa na mga paman na mga rumah pencuama ka na din din na yaman na niya nagasambihan iman to at tingin na miyat timur ka kuha na sakay awa kasi tingin si ina yaman na niya napakabaling na kanya tingin tumliin ka di ka kapsublawan andin di ka terwara ka namin yung puro takad mo betul nga ata tingin ni babaya di mababaya sa panugangan yan sulit kasi nakaan makakan lagi irarang kita babaya ada di kagak dia manir nak kerdut nama gari ya sami dah sar manap kesingan nama manap kedut jurang sugi mana ni nau so ina agus mama mana ni nadinan maka pagadak tirong kapagitaw ko niya